Yes mga kabisaya, isang magandang gabi sa inyong lahat. Andito po ako ngayon, Boy Bisaya, nagbabalik. Ah, ito pong video ginagawa ko ngayon para to sa kay Rendon at saka kay Jermel Labador. Ah, Rendon Labador at Jermel Labador, makinig kayo, para sa inyo to. Ikaw Rendon, kung talagang matino kang tao, ah, kung talagang wala kang sayad sa utak, bilang isang nakatatandang kapatid, dapat pinangaralan mo na yung kapatid mong si Jermel Labador. Dahil sa mga ginagawa niyang mali, dahil sa mga ginagawa niyang pangiinsulto sa mga Bisaya na katulad namin. Lalong-lalo na dun sa mga kababayan naming Bisaya na tinamaan na ng bagyo, lalo pang dinidiin ng putang inang kapatid mong may sayad sa utak. Pero wala kang ginawa. Dahil sa bunganga mo mismo nang galing, Rendon Labador. Nahayaan na lang natin siya sa kanyang ginagawa. Dahil sa huli, malalaman din niya ang maling ginagawa niya. O, alam niya ba na mali niya ginagawa niya? Hanggang ngayon, hindi. Patuloy niya pa rin ginagawa. So, ibig sabihin, malaki ng sayad sa utak ng kapatid mong si Jermel. At isa ka rin, Rendon Labador. Dahil isang beses nagsalita ka rin tungkol sa aming mga Bisaya. Nagsalita ka rin ng paninira sa aming mga Bisayang putang ina ka, Rendon Labador. Yan ang totoo. Kaya nga, sinasabi ko ngayon, sa harap mo mismo, isa kang taong may sayad din sa utak. Tulad din ng kapatid mong si Jermel Labador. Yang sinasabi ng kapatid mo na kami mga Bisaya madumi, mabaho, bumubuhat na ng graba, umiinom sa tubig sa gripo, tsaka sa tubig sinaing, walang pera, walang kurente, walang internet o kung ano-ano pa. Putang ina, mas marumi pa sa tambakan ng basura yung pag-uugali niyong dalawa. Yan ang totoo, Rendon. Tingnan mo nga sa salamin yung sarili mo. At isama mo na rin kapatid mo. Tingnan nyo kung gaano pa karumi ang pag-uugali nyo. Mas marumi pa kayo sa tambakan ng basura. Mas mabaho pa kayo sa tambakan ng basura. Yan ang totoo, Rendon at Jermel Labador. Putang ina, pinagmamalaki yung katawan niyo. Hindi naman katawang lalaki yan, tol. Katawang bading yan. Huwag kayo magmalaki sa katawan niyo. Dahil katawang bading yan. Dahil isa kayong duwag. Isa kayong mga ulol. Gusto niyo makita katawang lalaki? Kaya nga sinasabi ko ngayon sa harap niyo, kung sino man yung magulang mo, alam ko kung ano siya. Kaya nga sinasabi ko ngayon, sir, bilang respeto na lang sa sinusuot mo, pakidisiplina naman yung anak mo. Dahil sa nakikita ko, walang disiplina yan. Dahil kung may disiplina pa yan, marunong yan rumispeto ng kapwa niya tao. Yan ang totoo, sir. Pero wala, sir. Hindi siya marunong rumispeto. Hindi niya na alam na marami na siyang inaapakan. Yung mga kababayan namin sa Kabisayaan na tinamaan na ng bagyo, nahihirapan na sa matinding pinsala sa bagyong nagdaan, putang inang inaapakan pa nila. Tapos bibigyan pa ng bodyguard. So ibig sabihin, pinapalaki yung ulo, tinutolerate nyo. Ayan, tuloy.
lumaki ng sayad sa utak ng Jormel at Rendon Labrador na yan. Kaya bilang ama, disiplinahin nyo naman. Huwag nyong hayaan na dumating pang problema sa inyo. Huwag nyo nang hintayin na sa huli magsisisi kayo. Kaya habang maaga pa sir, bilang ama ni Jormel at ni Rendon, disiplinahin nyo naman. Pangaralan nyo, ipamukha mo sa kanila na mali ang ginagawa nilang pang-aapak sa tao. Mali ang ginagawa nilang pang-aapak sa Bisaya. Dahil wala namang kaming ginagawang masama sa kanila. Kung mag-hype siya, huwag siya mang-apak ng tao. Huwag siya manginsulto ng tao. Tingnan nyo muna yung sarili niya. Tingnan muna nila yung sarili nila bago sila manginsulto, bago sila mang-apak. Kung hindi ba sila dapat apakan. Dahil para sa akin sir, isa silang dumi sa kalsada na dapat apakan, na dapat walisin. Huwag mong sayangin sir. Huwag mong dumihan yung apelido sa dibdib mo. Kaya sana naman pangaralan mo yan. Hindi ko kita sinasama sa problema nila sir. Nakikiusap lang ako sa iyo bilang ama nila. Pangaralan mo naman. Dahil tingin ko sa sobrang laki ng sayad nila sa utak, hindi na nila alam yung kanilang ginagawa. Kaya nga Rendon at Rendon Labrador, huwag ka masyadong magmalaki. Motivated bullshit. Isa kang bullshit. Isa kang putang inang may sayad sa utak. Rendon Labrador at Jormel Labrador. Ha? Huwag mong hintayin na masurpresa ka sa kalsada. Huwag mo hintayin dumating ang araw magka-problema ka. At kung sinong mayang sumusuporta sa inyo na nagsasabing Mika Isip na nagpapanggap na Bisaya, isa rin niyang may sayad sa utak kung totoo man yan. Pero alam ko, Jormel Labrador, dami account mo lang yan. Huwag kang masyadong magmataas sa sarili mo. Alam mo, gumawa ako ng video sa YouTube dahil sa'yo. Dahil hindi ko na matanggap ang mga pang-iinsulto mo sa mga Bisaya. Pero ito na, nagawa ko na. Kaya paninindigan ko na to. Ha? Sinimulan mo, tatapusin namin. Kaya habang maaga pa, Jormel at Rendon Labrador na may malaking sayad sa utak, habang maaga pa, mag-apologize na kayo. Humingi kayo ng tawad sa mga Bisaya na inapakan nyo. Pero nakaluhod kayo sa harap ng kamera. Dahil sa harap ng kamera kayo nangiinsulto, sa harap din ng kamera kayo lumuhod at humingi ng tawad sa mga Bisaya. Habang hindi pa huli ang lahat, habang wala pang problema dumarating sa inyo. Ha? Wala pang grabing problema dumarating. Dahil nasa huli lagi ang pagsisisi. Ilagay nyo yan sa, dahil sa laki ng ulo nyo, ganyan na lang liit ang utak nyo. Tingnan mo nga yung kapatid mo si Jormel. Halos lumabas na ang mata sa kakadroga. Ikaw rin doon. Ha? Kung talagang may utak ka, dapat noon mo pa pinatigil ang kapatid mo. Hindi na sana nagkakaproblema ngayon. Kayo ang gumawa ng problema. Kaya lutasin nyo sa pamamagitan ng apologize ng nakaluhod. Dahil ang kababayan naming mga Bisaya dyan sa may Luzon na halang ang bituka, init na sa inyo. Kaya nga hinihiling ko sa mga kababayan namin dyan sa may Luzon
na sana wag na kayong patulan dahil wala kayong mga kwenta. Ha? So sa mga kababayan namin dyan sa may Luzon area na mga Bisaya, wag muna kayong basta-basta papatol sa mga taong walang kwenta. Wag yung sayangin ang buhay nyo. Buhos nyo lang ang oras nyo dyan sa pamilya nyo. Ha? Mamuhay kayo na mapayapa, mabuhay kayong masaya, mabuhay kayong marangal. Huwag nyo dudumihan ang pagkatao nyo dahil lang sa mga dalawang taong madumi pa sa basura ang pagkatao. Alam natin na tayo mga Bisaya ay hindi basta-basta umaatras sa anumang hamon. Pero alam din natin kung saan tayo lulugar. Kaya nga ako humihiling sa inyo mga kababayan kong mga Bisaya dyan sa may Luzon area. Bigyan muna natin ng panahon na ang gobyerno ang humusga sa kanila. Hindi tayo. Ang akin lang, kaya ako nandito dahil gusto kong masubukan ang tapang nila sa ring. Dahil ang lalaki ng katawan nilang pinagyayabang nila. Kaya nga gusto ko sila sa ring. Rendon Labrador, talagang may utak ka. Kung talagang normal kang tao at kung talagang wala kang sayad sa utak at lalong-lalo ka na Jermel Labrador, dito ako, call out nyo lang, kakasako kahit sino sa inyo. Tapang gusto nyo, harapin ko kayo. Bisaya ang gusto nyo, di ba? Andito ako, isang Bisaya din, naghihintay sa call out nyo. Mga may sayad, sana naman ang hamon ng Bisaya, kung talagang lalaki kayo, kung talagang normal ang pag-iisip nyo. Dahil sa nakikita ko, mandaluyong ng bagsak nyo sa sobrang laki ng sayad nyo sa utak. Rendon at Jermel Labrador, hintayin ko. Dito na ako, Boy Bisaya. Rendon, mayroon akong iiwan sa inyo. Bullshit kayo.